Ayan guys, narito na ang ating spinach dip. Ngayon, titikman na natin. Hey guys, welcome to MasterChe. Today, gagawa naman tayo ng dip para sa ating bread. But before we start, please don't forget to like and subscribe. Ngayon guys, gagawa tayo ng creamy spinach dip. Ayan. So, madali lang to guys. So, meron tayo ditong spinach na binlanch ko and piniga. At hiniwa ko siya ng maliliit. Ayan, ayan na siya. So, ngayon, maglalagay lang tayo ng butter. Ayan. Ayan, pwede na natin ilagay ang ating spinach. Timplahan lang natin ang salt and pepper. Maglalagay din tayo ng garlic powder and onion powder. Mix natin ulit. Ngayon, pwede na nating ilagay ang ating milk. Oh, sobrang bango na guys. Ngayon, ilalagay na natin ang ating cream cheese. Ayan. Tikman natin guys, kung masarap na. Yummy. Ngayon, pwede na natin ilagay ang ating mozzarella cheese. Yan, lagay natin lahat. Yan, ngayon guys, ilalagay na natin dito sa ating baking pan kasi i-bake pa natin ang ating spinach dip ng mga 5 minutes sa oven. Yan, salin muna natin dito. Tama. Yan, maglalagay pa tayo ng more mozzarella cheese and then i-bake natin to guys. Ay, lagay na natin sa ating oven. Ayan, ngayon guys, i-bake lang natin to ng 5 to 10 minutes hanggang mag-melt lang ang ating mozzarella cheese at babalikan natin. 5 minutes later. Ayan guys, kukunin na natin ang ating spinach dip. Ayan guys, eto na siya. Ayan guys, narito na ang ating spinach dip. Ngayon, titikman na natin. Yan guys, titikman na natin ang ating spinach dip. Medyo mainit pa. Hindi pala medyo mainit na mainit pa. Sarap. Sobrang bango. Sarap guys. Ayan, mozzarella cheese. Ito nga palang ating bread na ginamit ay baguette. So, tinoast ko na siya kanina para kakain na lang tayo dahil excited na akong tikman talaga ang ating spinach dip. Ayan. So, yummy guys. Napakadali lang gawin. Sobrang bagay siya sa merienda. Appetizer. Napakasarap. Please try this at home. And please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and God bless you all. Bye!